Guys, ituturo ko na lang sa inyo kung paano mag 5G yung signal nyo dito sa cellphone. So, ganito yan. Halimbawa, ito yung mobile data nyo. So, i-try natin to. Yan. On natin yung mobile data. So, yan. Tapos, back tayo. So, naka-ano na po ako. Makikita nyo yan. Yung signal ko. Ayan. So, 4 to 5G yan. Siyempre, malakas yun kasi bago yung bago yung 5G. 3G, 4G, saka 5G. So, i-focus natin to. Ayan. So, ayan, 5G, oh. So, paano 4 to 5G yung yung signal niya sa cellphone. So, ganito lang yan. So, off muna natin yung data. Tapos, punta tayo dito sa settings. Settings, tapos, punta tayo dito sa, ito, language and region. Kasi, dito natin i-change yung region natin. So, dito sa region, kung mapapansin nyo, kung hindi nyo pa ito na-change, Philippines yan nun. So, Philippines kasi tayo. Pag Philippines kasi, try natin yan. So, Philippines yan. So, pag Philippines kasi yan, makikita nyo yung yung signal natin. Pag yun natin yung mobile data. Yan. So, makikita nyo. Ayan, 4G lang talaga siya. Hindi siya aabot ng 5G. Ayan. So, dapat, palitan natin yung dito sa region. So, gagawin natin to dito. Kung anong mas malakas sa inyo, palitan nyo lang. Pero dito sa akin, yung SIM ko kasi, smart siya. Tapos, nitry ko dito sa Turkey na region. Yan. So, automatic yan. Magiging, ayan 4 to 5G yung signal. So, yan. So, pag maglalaro kayo ng email, siguro naman mas mabilis na to kasi 5G na kasi. So, ganun lang. Ganun lang yung pag-change to 5G. So, yun lang po yung nalalaman ko, Hindi naman po ako expert. So, natutunan ko rin yan dun sa, sa kaibigan ko. So, share ko na lang sa inyo para naman mawawala yung nyo. Mawawala yung lag pag mag-gaming kayo. So, lalong lumalakas yung natin. Yun lang po. Disclaimer ko lang po. Ulitin ko. Hindi po ako medyo marunong sa mga ganito. Based sa experience ko lang po. Ayan. 4 to 5G yan po. Ayan. So, sana wag po sana nyung kalimutan mag-subscribe sa channel. Upil Gamix po. Games. Ibig sabihin po, Gamix. Game at saka mix. Ayan. Yun lang po. At maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.